Hi guys! Good morning! Another day! So, today is July 2. Ayan. So, nakaligo na naman ako. Siyempre. Good morning! Ayan. Kagigising lang ni Audrey. Anong oras na? 10:30 na guys. So, tinapos ko muna yung mga gawain ko and then naligo ako para naman pagharap ko sa inyo. Ayan. At hindi nyo rin ako maamoy, no? So, ayan o, kagigising lang ni Ate Fiona at saka ni Audrey. Tignan niyo yung mukha niya. Singkit, ayan. So, ngayon guys, magluluto na naman tayo ng aming lunch. And, ang nakalista sa akin is chicken afritada. And, na-prepare ko na rin siya kanina. Ayan. So, papakita ko sa inyo kung paano ako magluto ng chicken afritada. Ayan. So, pawis na ako agad. Kahit kaliligo ko lang. Kasi sobrang init eh. 'Di ba, Audrey? Ewan ko kung magbe-breakfast pa tong mga to. Tinapay lang yung meron. So, pag hindi, madali lang naman ako magluto. Kakain na lang kami agad ng lunch. Ayan. Hi, ate. Mag-hi ka naman sa vlog. Say hi, ate. Hi. Ayan. So, ayan. Magluluto lang muna ako today and papakita ko sa inyo. And mamaya kasi parang may lakad ako. Pero, hindi ko pa sure. Ayan. So, mamaya titignan ko kung matutuloy ako ngayon. And, samahan nyo ko dun kung matutuloy man ako. So, yun guys. Pakita ko na sa inyo yung pagluluto ko ng ginatan. Ginatan? Chicken afritada. So guys, ito yung mga kailangan natin sa chicken afritada. Meron tayong garlic, onion, bell pepper, tapos tomato paste, chicken cubes, paminta, and laurel, dahon ng laurel. Tapos kailangan din natin ng asin, syempre yung carrots at saka potatoes, and chicken. Ayan. So, 1 kilo yung chicken na binili ko. Tapos, ayan. And, syempre, tomato, Del Monte Filipino style tomato sauce. So, yun guys, i-prito na natin to isa-isa. Ayan. Baka kasi matalsikan na naman ako ng natatakot na ako kasi baka matalsikan na naman ako ng mantika. So, hinyanaan ko lang muna yung apoy. So, una kong ginawa is prito lang muna natin yung carrots at saka patatas para mas madali siyang maluto kapag sinama na natin siya sa ating afritada. So, saglit lang naman to. Sobrang hina ng apoy kasi nga natatakot ako sa mantika. Baka matalsikan na naman ako. Dapat pala pag nagluluto ako, may face shield ako eh, no? Sobrang ko eh, parang napobia ako dun sa mantika. Ayan, no? Ayan, nagkaroon ako ng pekla tuloy sa mukha. Sa mukha pa, 'di ba? So, ayun. Sobrang hina ng apoy na ginawa ko para hindi ako talsikan. Ayan. So, hintay lang natin siya maluto. Natin yung sibuyas at saka bawang. Unahin natin yung sibuyas. And then, bawang.
guys, lagay na natin yung chicken. So, 1 kilong chicken yung ating ilalagay. Lagyan ko lang siya ng konting patis, guys. So, ayan. Hintayin lang natin siyang mag-light brown. Tsaka natin ilagay yung tomato paste. So, hintayin lang natin. So, ayan. Lagay naman natin yung tomato paste. Ayan. Lagay natin yung tomato paste. At saka yung chicken cubes. At yung laurel at paminta. Sama-samahin na natin sila. Guys, isalo na natin yung ating carrots at saka mantika. Ay, mantika. Carrots saka patatas. Yan. Wala lang tayong ilalagay dito na green peas kasi wala akong nabiling green peas at saka hindi rin naman nila kinakain yun. Kaya carrots saka patatas lang yung ating magiging isang cup dito sa ating chicken afritada. And then, syempre, kailangan natin lagyan ng gamit tayo ng Filipino style tomato sauce. Ayan, lagay na rin natin siya para kumulo. So, yan, ubusin na natin itong maliit nito kasi maliit lang naman siya. Guys, at lalagyan pala natin siya ng water. So, ang bango guys, naaamoy nyo ba? Ang bango-bango. Lagyan ko lang ng water para marami tayong sabaw. Kasi gusto nila yan eh. So, pakuluan lang natin guys. Takpan lang natin. So, takpan lang natin siya guys. Para siguro mga 15 minutes yan. Hintayin natin siyang magulo. So, ngayon guys, after 15 minutes, ayan, kumukulo na siya. Ayan. Sobrang tapos, lalagyan na lang natin. Kasi kanina nilagyan ko na siya ng paminta. So, ngayon, asin na lang yung lalagay ko para sa kanyang panlasa. So, konti lang. Ayan. So, konti lang. Kasi may ano na siya, may lasa na talaga siya actually. So, haluin lang natin. Naamoy mo ba ate? So, ayan guys.
So, okay na yung ating chicken afritada. So, guys, ito na yung ating chicken afritada. Ayan. So yun guys, tapos na akong magluto ng chicken afritada and sobrang dali lang niya at sobrang bilis lang gawin. And habang nagluluto ako noon, syempre nagsaing na rin ako para sabay silang maluto. And dinihintay ko lang kung gusto na nilang kumain. Ayun. So ngayon mag-FB lang muna ako and up ko lang sa inyo yung business ng best friend ko. Meron siyang business na kimchi. Siya mismo yung gumagawa. And kung taga Sampalo kayo, ilalagay ko sa screen yung kanyang Facebook page na Anne's Kimchi Sampalok. Ayan. You may contact her sa number niya. Ilalagay ko din sa screen para maka-order kayo guys. Sobrang sulit, sobrang sarap nun. Ayan. So, yun lang guys. Hi guys! Ayan. So, nakalimutan ko kasi mag-outro and time check, 9 o'clock PM na. Ayan. And meron din kasi akong film kanina. And nakalimutan ko, hindi ko pala kayo nabalikan after ko magluto, 'di ba? So ayun. It's already 9 o'clock na and matutulog na kami. Hindi, manonood kami ng movie. Ayan. So ano ba? Ano pa bang sasabihin ko? Ayun. Sumisilip-silip pa ang mga batang ito. So, ayun guys, nagsalamin lang ako kasi habang nagsa-cellphone ako, nagsalamin ako kasi sumasakit yung mata ko. And, kaya, feeling ko kailangan salamin. So, anti-radiation lang naman tong salamin na to. And, ginagamit din to ni Daddy tsaka ni Francine pag gusto nila. Ayan, alam niyo ba, sobrang mura nito. Nabili ko lang siya sa Shopee ng 50 pesos. Ayan. So, okay na din kasi ang ganda, di ba? Hi, ate. Hi. Pansin, halika. Pawis siya kaka-TikTok. Ayan, nag-TikTok na naman siya. Hindi sumasayaw siya ng Sophia the First. Yung uso na sayaw ngayon. Ano yun? Yung... Patingin. 1, 2, 3, go. I was a girl in a village doing alright, and I became a princess overnight. Now I gotta figure out how to do it right. So much to learn and see. Up in the castle with your new family, in school and just for royalty. A whole enchanted world is waiting for me. Bigyan ng jacket! Yun yung kanta ni Sophia the First me. Oh. Yun yung kanta. Ano? Init? So, yun guys. Hanggang dito na lang yung vlog natin. And, may gusto kong sabihin? Ano? Wala. So, wala. So, bye-bye na. No! May sasabihin ako. Ano? Please like and subscribe to our YouTube channel. Nasabi niya. Okay guys, hanggang dito na lang and see you guys on our next vlog. Bye!